Umarap ka. Umarap, lumayos. Ano pangalan mo? Silito po. Ha? Silito. Anong ginawa mo? Tinaga po. Ha? Tinaga po. Sino tinaga mo? Pasahero po. Oh, tinaga mo. Sino? Si Mr. Dwayne Woolley. 550 po. Ha? 550 po. Yung foreigner. This is the truck driver that tried to scam me. Nakulong na siya. Pinadala ng pulis sa akin tong video na to. Huwag ka na sorry. Pasensya na po kung nagawa ko po sa iyo, sir. Nakaintindi ng Tagalog yun. Hindi na po mauulit. Nakakailangan lang po talaga ako dahil nasa hospital po yung anak ko yung araw na yun. Alam niyo, ever since I uploaded this video to Facebook and ever since kumalat sa balita, nag-message sa akin yung asawa ng truck driver. Sabi niya, "Sir, pwede po ba makakiusap sa inyo? Maawa naman po kayo. Sana wag niyo pong pagkulong ang asawa ko." And she sent me videos of her living condition, her 3 kids. And then, I asked her, "Ikaw ba yung babae na kasama niya sa video nung sumakay ako?" Sabi niya, "Hindi." Yung 300 abot na yan sa Ortigas. Then she sent me a picture of the woman that was on the tricycle. And I can confirm this is her. 100% that is her face. And then this is the man that was with him as well, yung isang kasabwat niya. So sila ang dalawang kasabwat ng truck driver. I forwarded these pictures dun sa police, so sana mahuli din sila. Nakulong na yung tricycle driver, pero hindi siya nakulong dahil manloloko siya. Nakulong siya dahil wala siyang lisensya. He ran through a red stoplight. Wala siyang prangkisa daw at hindi nakarehistro yung motor niya. So that's why he is currently nasa kulungan. So, in the next few days, papunta ako doon. And then, yan, doon na lang ako mag-decide kung anong gagawin ko. So today I'm here at Manila City Hall. Kausapin ko yung police dito about the truck driver that scammed me 550 pesos. And then we'll decide what to do from there, I guess. So hanapin ko yung SMART, Special Mayor's Reaction Team. Nandito ako sa SMART office, Special Mayor's Reaction Team. Ito po si Sam. Hi guys. Siya po yung nagme-message sa akin. Thank you, Sam. Salamat po. Wait na, tayo ka muna dyan. Salito. Tandaan mo ako. Yung dalawang kasapot niyo, alam niyo kung saan na sila? Pag-alala po yun, sir. Nasusolving po yung babae. Paano niyo linano? Like, Hindi ko po pinayaan, sumakay lang po talaga sila. Sumama lang po talaga sila, sir. dahil nakita nila ako na foreigner. Pagkababa mo, kinuha ko agad yung 50. Siya ang umano ko agad yung sabi na 550 yung kasama ko. Pero ba't pumayag ka? Hindi na nga po ako pumayag eh. Nag-aaway na po sila eh. Hindi na po mapagayari tayo. Nagtatahay na po sila ng babae. Sino yun? Kaibigan ko lang. Kaya mo ituro kung nasa nakatira yun? Hindi, pag-alagala nga lang po yun, sir. Walang bahay? Hindi ko alam kung saan bahay yun. Kasi diyan ko lang po nakakilala yun sa may Airbnb. So, kadalasan niyo bang ginagawa? Hindi po. Dito? Hindi. So, pang ilang beses nun? Isang beses pa lang po yung akin. Yung kanila marami na po. Hindi ba modus nyo na talaga yan sa mga sa mga bisita natin dito, sa mga foreigners na bisita natin dito? Pag nakita nyo foreigner, usual, kunwari, o-opera nyo ng mababang presyo, tapos pagdating dun kung saan naihatid nyo na, biglang sisingilin nyo na ng malaki. Modus na ata yung ginagawa nyo eh. Madalas din ako makasakay ng foreigner, sir, pero hindi ko po ginagawa sir. Hindi dapat ginagawa natin sa bisita natin, dapat inaalagaan natin yan, saka binibigyan natin pagpahalaga kasi bisita natin yan, hindi ganun, no? Kasi tayo buong Manileño masisira, hindi lang ikaw. Sir, wala siyang license. Oo nga eh. Wala siyang license. Sa lakas ng loob niya mag-drive ng motor na wala pa lang license. Oo nga po eh. Tapos walang registro yung motor. Oo. Tapos wala rin prangkisa. So kolorum. Alright, so nandito po kami sa Police Major's office. We're gonna talk to him. Pero shoutout ko muna si Sam, yung vlog niya. Yun, Sargento Malmol Motovlog. Ayun. Subscribe ka dyan ha. Parang naawa ko sa inyo kasi may dalawa kayong anak. Tatlo po. Tatlo. Yung bunso ko may sakit. May sakit yung bunso. O ngayon po. Ilang taon yung bunso? Isang taon po. Suka tayo po. Isang taon pa lang? Eh, ako lang pang nasa ng asawa ko. Ako lang po nagtatrabaho. Wala po trabaho sa akin. Hindi ko na po talaga mauulit yun, sir. Huwag mo sirain yung lahi natin Pilipino. Na tayo, napaka-hospitable tayo. Hindi tayo ganyan. Naawa lang po ko sa mga anak nyo. Salamat Kaya po. hindi lang muna ako magsampan ng reklamo kasi may anak din ako. Salamat So, po.
medyo sakit din sa puso ko kung walang tatay ang mga anak mo. So, hindi lang muna ako magreklamo. Basta wag niyo lang ulitin, Joselito, ha? Hindi po. Hindi lahat kaya magpatawad. Oo. Joselito, hindi lahat ng nagawa nyo na mali, kaya kayo magpatawarin. Hindi yan dahilan para gumawa ulit ng mali. Tama. Pwede mo rin pagsabihan yung mga kasama mo na driver na na huwag mag-ganon ha. Baka mga kilala ka na pagsabihan mo rin na ano may papayo mo sa mga kapwa mo driver. Hindi po ako balahin. Kung ano man nagawa ko sir. Sana totoo yan, Joselito, ha? Ano pong ginagawa ng Special Mayor's Reaction Team dito sa kanila? Dito kami yung nandiyan na we are serving warrant of arrest, mga wanted person by virtue of warrant sa mga special laws, enforcing laws, city ordinances. Sabi niyo po sa akin kanina, dapat nagreklamo ako agad. Yes. Bakit po? Bakit agad ang kailangan? Ganun nga po sana, wag naman sana, kung sakali lang na mabiktim ka ulit, mabiktim ko sino man, lumapit agad sa malapit na police station na ma-actionan agad yung mga ganyan. Hindi yung lilipas ng ilang araw, meron din legal parameters yan sa pagka lumipas na yung ilang araw na pangyayari, saka magre-reklamo. Wala na yung... Too late na. Wala na yung suspect natin. Kailangan talaga ako marunong mag-Tagalog para hindi maloko. Pero di naman lahat ng Pinoy manloloko. Yes, minsan-minsan na. Lahat ng bansa may mga manloloko, di ba? Tao lang yun, tao talaga. Ang Pinoy mapagmahal. Dapat. Mapagmahal. Joselito, sir. Joselito, marami trabaho na marangal. Hindi yung lalaki yung anak mo, nasabi, malalaman, tatay ko, snatcher, tatay ko, dapper, tatay ko, drug pusher, tatay ko, manloloko. Magtrabaho ka ng marangal kasi minsan pag natuwa sa'yo yung mga ibang mga sinasakay mo, kusa sila yung magdadagdag. Sila pa yung kusang magdadagdag sa'yo. God is our provider. Hindi rin kailangan mang-scam para umagal yung buhay mo. Mas okay yung honest na buhay. Diba? Mas may peace of mind kayo. Yes. Kusang Pinoy si sir, kaya kung iba yan, baka patong-patong na kaso pa. Abutin mo. Pasalamat ka sir, thank you ka. Ate Bebang, gawin ka naman dyan. Taga-Ormoc. Ang cook dito sa Smart. Ayun. Okay. Salamat, ma'am. Ma'am, may bayad yan. May bayad yan, 550 yan. Alright, so I'm in the police car. Ihahatid nila ako dun sa hotel ko. So yun, maraming salamat. Sir, magkano po? 550 sir. Hey, Don't Fam. So, yun nga, hindi ako nag-file ng case laban sa kanya. I think it's enough na nakulong na siya ng ilang araw. He's been taught a lesson and he's being charged for other things anyway. So, bahala na. Naawa lang ako sa mga anak niya, kaya hindi ako nag-file ng case. Alam niyo, nag-message na naman ang asawa niya sa akin, humingi ng tulong. Asawa ng scam sa akin, humingi sa akin ng pera. Sa totoo lang, naawa lang ako sa kanila. I really do feel sorry for their situation. And the decisions of their tatay has put them in that situation. It's sad, no? It's sad. Pero, alam niyo, first time yun nangyari sa akin sa Pilipinas. Matagal na ako dito, mga 8 years siguro. Never nangyari sa akin. Never ako na-scam ng truck driver or siningil ng sobrang laki. We used to live in Manila. And it was a good place to live for us. We loved it. But, yun nga, hindi maiwasan na may mga scammer lang talaga dito sa mundo natin. Kahit sa bansa namin, may mga scammer din. So thanks guys for watching and we will see you sa sunod na video natin.